i-like, gustuhin, at i-share. Ibahagi ang video na ito sa social media. Mag-subscribe at pindutin ang batingaw o bell para masabihan kayo agad ng mga bagong Baliktanaw/In Hindsight. Salamat sa mga sumusuporta sa Baliktanaw/In Hindsight sa PayPal, kung saan kahit magkano ang pwedeng ibigay. Salamat din sa mga padrino sa Patreon. Pwede nilang mapanood ng mas maaga ang mga video ng Baliktanaw. Pwede rin nilang makita ang kanilang mga pangalan sa dulo ng mga video. At pwede silang humiling ng video tungkol sa isang palabas, o kaya kanta, o kaya album, o kaya sine, o kahit one-hit wonder. Para sa mga detalye at para sumali, bisitahin ang patreon.com/baliktanaw. Sa huli, salamat sa aking kapatid na si G-G Arts para sa microphone na gamit ko ngayon. Salamat! Mabuhay! Ako si Emir at tayo'y muling magbaliktanaw sa nakaraan. Tara, kain tayo! Aba, wag niyo ito minamata ha! Hindi lang ito basta-basta junk food. Nakikita niyo yung tatak na yan? Sangkap Pinoy, Department of Health. Fortified yan. Pinagtibay. May iron. Bakal? Yung iron ba na kasama sa pagkain? Bakal ang tawag? O pang-construction lang yung bakal? Teka, nawalan ba kayo ng gana? Pasensya na ha? O ito, kain ka. Ayaw mo ito? O kaya ito, hinahalo ko ito sa kanin. Tatak Sangkap Pinoy ulit, vitamin A naman. Ayaw nyo ng chichirya? Sige, kain na lang tayo ng pandesal. Ito pa laman butter na hindi butter. Premium margarine. Tatak Sangkap Pinoy yan, fortified vitamin A. Ayaw nyo rin to ha? O sige, bili ka na lang ng take-out. Tapos, lagyan mo nito, asin. Tatak Sangkap Pinoy ulit yan ha? Fortified iodine naman. Ayaw nyo pa rin? Di ba kayo gutom? Okay. Ano ba ang ibig sabihin ng tatak na yan? Sangkap Pinoy. Hindi ba kayo nagtataka? Noong bata pa ako, lagi ko na itong napapansin. Kaya ngayong matanda na ako, inalam ko, ano nga ba ito? At yan ang ikikwento ko sa inyo ngayon. Dahil dyan, isa na naman itong Baliktanaw sa Batas o Law Meets Baliktanaw video. Law Meets in Hindsight? Di bagay. Lagay ko ulit itong disclaimer na ito sa taas ha. Babala. Sakop ang Sangkap Pinoy ng Batas Republika bilang 8976 o ang Philippine Food Fortification Act of 2000. Oo, may ganitong batas dito sa Pinas. Ayon sa batas na ito, sa ilalim ng ating saligang batas, 2 artikulo, 15 seksyon, dapat itaguyod at pangalagaan ng Estado ang karapatan sa kalusugan ng mga mamamayan at ikintal ang kamalayang pangkalusugan sa kanila. Batid ng Estado na kabilang sa mga suliraning may kaugnayan sa kakulangan sa nutrisyon ang kakulangan sa enerhiya, iron, bakal, vitamin A, vitamina A, iodine, yodo, thiamine o vitamin B, at riboflavin. Riboflavin? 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 Hirap ng walang kaibigang doktor, no? O kaya kahit man lang med student. Anyway, kulang din ang pagkaing Pinoy sa ascorbic acid, calcium, calcio, at
folate. Kinikilala ng Estado ang kahalagahan ng fortification o pagpapatibay ng pagkain. Kung kulang sa importanteng sustansya ang isa o marami pang mga pangkat ng mga tao. Malaki ang papel ng pagpapatibay ng pagkain sa pagsulong ng kalusugan at para mabawi ang mga sustansyang nawala dahil sa pagproseso at o kaya naman sa pag-iimbak ng pagkain. Kaya, pagtitibayin ang pagkain base sa pangangailangan ngayon na sinusukat naman gamit ang pinakabagong Recommended Dietary Allowances o RDA. Ano naman ang legal na kahulugan ng quote-unquote fortification? Ito ang pagdagdag ng mga sustansya sa mga pagkain na proseso na. Halimbawa, giniling, pinatuyo, concentrated, dinelata, o dinagdagan ng mga sangkap na nagdudulot ng pagbabago sa hilaw na pagkain, pisikal man, chemical, o kaya sa itsura, amoy, o lasa nito. Mas maraming sustansya ang dinadagdag kesa sa likas na antas nito sa pagkain. Bilang hakbang sa pagkontrol sa micronutrient deficiency, dadagdagan ng kulang na sustansya ang isang pagkain malawakang kinakain ng mga pangkat na lubhang nangangailangan ng naturang sustansya. Ano naman ang quote-unquote micronutrient deficiency? Hindi ako kakanta't sasayaw ha, hindi sponsored ang video na ito. Quote-unquote micronutrient muna. Isa itong mahalagang sustansyang kailangan ng katawan sa napakaliit na bilang, miligram o microgram. Miligram o microgram. Ganon kakonti. Ano ang quote-unquote nutrient na kanina ko pa tinatawag na sustansya? Isa itong kemikal na kailangan ng katawan para magbigay ng init o lakas, para magtayo o magkumpuni ng mga tissue, at patakbuhin ang mga proseso para mabuhay. Matatagpuan ang mga sustansya sa pagkain. Pwede rin silang gawin sa laboratorio gaya ng mga supplement. At pwede rin silang gawin ng ating katawan. Ang quote-unquote deficiency naman, wala sa batas eh. Kaya, diksyonaryo tayo. Verba legis. Ang ibig sabihin ng quote-unquote deficiency, kulang, hindi sapat, hindi buo, at iba pang mga nasa screen. Kaya, ang ibig sabihin ng micronutrient deficiency, kulang ang importanteng kemikal na kailangan ng katawan sa konti lang namang bilang. Ano ngayon ang Sangkap Pinoy? Ang buong pangalan nito ay Sangkap Pinoy SEAL Program. Estratehiya ito para hikayatin ang mga nagpoproseso ng pagkain na pagtibayin ang mga produkto nila. Nadagdagan ang mga ito ng mga mahahalagang sustansya sa antas na aprobado ng Kagawaran ng Kalusugan o DOH. Maaaring gamitin ng mga manufacturer ang tatak sa mga produkto nitong pumasa sa mga tiyak na pamantayan. Gabayan naman ang tatak ng mga mamimili sa pagbili ng mga masustansyang pagkain. Sa ilalim ng SPSP, dapat hikayatin ng DOH ang pagpapatibay ng prinoseso ng pagkain. Samantala, dapat sumunod sa mga pamantayang tinakda ng DOH sa pamamagitan ng ngayoy FDA ang mga manufacturer na magpapatibay ng kanilang mga produkto pero hindi mag-a-apply para sa tatak Sangkap Pinoy. Ayon kay Florentino S. Solon, nagsimula ang Sangkap Pinoy sa margarina. Anong margarina? Aba, wala nang iba kundi Star Margarine. Hindi ako binayaran para mag-endorso ng produkto ha. Yung artikulo ni Dr. Solon. Solon
ang nagbanggit ng naturang brand. Nagpa siya ang Procter & Gamble na pagtibayin ang Star Margarine ng sapat na dami ng vitamin A. Bitamina A? Ayon sa stability study, mahigit 50% ng vitamin A ang natira sa margarina matapos ang 8 buwan. Higit sa 80 bahagdan ng bitamina A ang natira sa pagkain matapos magluto gamit ang margarina. Pinag-aralan ng Nutrition Center of the Philippines noong 1993 ang epekto ng pagkain ng naturang margarina araw-araw sa loob ng 6 na buwan sa mga batang 3 hanggang 6 na taong gulang sa mga kanayunan. Tumaas ang antas ng retinol sa kanilang mga katawan at bumaba naman ang kakulangan nito. Noong 2000, merong 21 mga produkto ang may tatak sangkap Pinoy para sa vitamin A, 7 para sa iron at 3 para sa iodine. Kabilang dito ang sardinas, instant soup, keso, juice, choco drink, winning food, o pagkaing akmang kasabay ng gatas ng ina o ng kapalit ng naturang gatas kung hindi sapat ang mga ito para tugunan ang pangangailangan sa sustansya ng mga sanggol, biskwit, margarina, chichirya, pampalasa, hotdog, at hot cake. Noong 2006, 71 pagkaing processed ang pinagtibay na ng vitamin A. Lahat ng produktong may tatak sangkap Pinoy ang pinapayagang ibenta sa mga paaralan sa ilalim ng Order No. 8 ng Kagawaran ng Edukasyon o DepEd. Okay, hindi yan ang saktong nakalagay sa order. Ayon dito, pinagbabawal ang pagbebenta sa mga eskwela ng mga soft drink, mga juice na hindi natural, mga chichirya, at iba pang mga produktong maaaring makasama sa kalusugan at walang tatak sangkap Pinoy o hindi inaprubahan ng ngayoy Food and Drug Administration. Samantala, di naman binanggit ang mga salitang sangkap Pinoy sa Order No. 17 noong 2017 na inamyendahan o binago ang ilang mga bahagi ng Order No. 8. Pero, eto na naman tayo ha. Pero, hindi garantiya ang tatak sangkap Pinoy ha. Ayon kay Dr. Solon, halos lahat ng mga produktong may tatak sangkap Pinoy ay hindi staple o pangunahing produkto. Hindi pa rin nasusuri ang bisa ng mga naturang pagkain. Noong 2000 pa yan ha. Paano na ngayon? Wala akong mahanap na pag-aaral ng mga produktong may tatak sangkap Pinoy kung gaano sila kaepektibo. Dagdag ni Dr. Solon, walang malinaw na mga patakaran para, una, tukuyin kung pwede bang gamitin ng isang produkto ang tatak na ito. Pangalawa, magsagawa ng mga survey para malaman ang akmang antas na sustansya na dapat idagdag sa pagkain. Pangatlo, ipakalat ang mga resulta ng pag-aaral. At pang-apat, ipamahagi ang teknolohiyang inimbento para sa pagpapatibay ng pagkain. Noong 2000 pa yan ha, hinanap ko sa DOH website yung implementing rules ng Sangkap Pinoy. Kaso, wala eh. Ang nahanap ko lang, magkano ang gastos para sa isang tatak Sangkap Pinoy? Ayon muli kay Dr. Solon, noong 2006, sa 71 produktong pinagtibay ng vitamin A, yung margarina lang ang pinag-aralan sa isang efficacy trial. At
6 lang sa mga produkto ang madalas ginagamit. Sagot ng isang kinapanayam na health official sa isang pag-aaral tungkol sa mga pagkaing binebenta sa mga pampublikong paaralan sa Greater Manila area noong Mayo 2016. Currently, the department order includes also fortified foods, but these fortified foods are mostly chips. They may be high in vitamin A, but the rest is just calories. Kung isasalin sa Filipino, kahit mataas sila sa vitamin A, puro calories lang naman sila. Kalorya? Sino nagsasabi nun? Pasakalye, narito ang ilang pagkaing may tataksang Pinoy at ang kanilang nutrition facts at ingredients. Pero, di tayo natatapos dyan. Itutuloy natin sa susunod. Napansin nyo rin ba itong sangkap Pinoy noong bata pa kayo? Saan nyo nakita ang tatak na ito? Kinain nyo ba ang mga produktong may ganitong tatak? Anong mga produktong may sangkap Pinoy ang gusto nyo? Ano ang di nyo gusto? Bakit? Bakit hindi? May mga alam ba kayong pag-aaral tungkol sa bisa o epekto ng sangkap Pinoy? Comment nyo lang sa YouTube page ng video na ito. I-like, gustuhin, at i-share. Ibahagi ang video na ito sa social media. Mag-subscribe at pindutin ang batingaw o bell para masabihan kayo agad ng mga bagong Baliktanaw/In Hindsight. Salamat sa mga sumusuporta sa Baliktanaw/In Hindsight sa PayPal, kung saan kahit magkano ang pwedeng ibigay. Salamat din sa mga padrino sa Patreon. Pwede nilang mapanood ng mas maaga ang mga video ng Baliktanaw. Pwede rin nilang makita ang kanilang mga pangalan sa dulo ng mga video. At pwede silang humiling ng video tungkol sa isang palabas, o kaya kanta, o kaya album, o kaya sine, o kahit one-hit wonder. Para sa mga detalye at para sumali, bisitahin ang patreon.com/baliktanaw. Sa huli, salamat sa aking kapatid na si G-G Arts para sa microphone na gamit ko ngayon. Salamat, hanggang sa muli, at ingat!